Good afternoon po mga ka-road trip. Dito po kami ngayon sa Bato Lake. Tingnan nyo mga ka-road trip. Napakaganda. Napakaganda po dyan sa ano. Naka-antay ka diba? Bukan mo, kuhanin ko yung tripod na. Bukan mo, mag-post ka. Postura, sabi ko, kaya kasabi ko. Alam mo kung ano yung pinost ko. Mahirap na yung magbaili. Walang salang. Patubangon mo. Hindi ko ka tinitingnan kasi. Ha? Wala nga. Talagang judger. Patubangon mo. Ay, pagpurong bakal, utoho. Ay, birman naman. Ala no. Balak-balak. Ha? Kuha kayo na pili kayo. Kikita rin dito yung ano na, yung bundok. Napakaganda po ng tanawin. Napakasaya ni Orago Nani. Ang ganda daw dito sa Bato Lake. Ay, sumayo na ito. Siya! Siya! Di man makaagis ako. Tagpulo. Iyon mo. Sitting. Kaya mga ka-road trip, pasakay na po kami sa bangka. At ang buong team ng Team Uragon, si Bicolanong Kalbo YouTube channel. And shout out din kay JR Habi. Tingnan nyo mga ka-road trip, super init po dito ngayon. Yan, ready na, ready na. Sorry ako. Yung dalawang yan, oh. Mig, Dapat mag-agsangan karos ko sa rawa diya. Amo may gdil ako. Barato mo na. Ata. Sorry kita, yaro kita ba? Sana mga lalaki. Tingnan nyo mga ka-road trip, pupunta po kami dun sa dulo. Bit-bitan na din sinilas ko, andok. Bit-bitan mo raw. Kuya, kaya yan talaga. Sorry kita Mig. Natuwal kita. Ay, dapat sa gitna rin eh. Ay, takot. Nini. Dito. Ay. Tadi aulaan. Mga refugee. Parang mga pira. Di pa nga eh. Di pa nga ni. Ay, di pa tigil. Di na buligid. Ay, digad kita sa digad. Uy, baba na kita. Abay na mo na. At ay risa rin pumunto ka sa siyo. Hindi ko so ko yun. Dahil mo nga na eh. Bago man ako pare. Kaya mga ka-road trip, malis na po kami. Sa una nakakatakot. Sa una nakakatakot. Tingnan nyo po, napakaganda.
Huwag kayong Oh, di dire. Natigbox motor. Huwag kayong maingay. Ano lang, Relax lang. Kana nervous ako. sagwan. Hinihila na yung bangka. Relax lang, gitna lang. Tano rata natigbox yung motor? Ano na platan? Tulangan na tabi. Ha? Ano po, start button na po ni Kuya. Wow. Yay! Yan. Pabalik. Sabi talaga kita pigyan. Natanong pa na narayo. Tingnan nyo yung bundok. Mga natunin. Kita nila yan, manguhuli na kami ng isda. Lalagan na rin. Kalbo. Kabang. Napakaganda. Ano ka na? Kilip ko lang ako dito kasi bigat kasi kahit Oops. Lang kayong malikot. Ayan.
Kailan magkabalik? Yan. Di ka mo pa kaiwag. Di mag-inga-inga. Oops. Sa di bagad sa mga kids nga ni. Agko mga kawayan na nang ano? Kataldo. Mga kids. Diyan Mabigat ba? Magaan. Magaan lang. Coral tataman yung coral. ha? Ano ka no? Oh, solo. May nag-joy. Kaya magkapot sa... Wala bumangga guys. Pinamiminlad na pala na dito. Ay, salamat. Na nabuhay na sa mundo. Uda, basang isura na nagkukuway. Mayroon, maraming ibon. Ay, luto na pala mamayo. Pagka magtatayo ka ng... Yan, nakikita yung mga kawayan dyan po, mga nakaano yung isda. Dyan nakatira. Sa mga kids. Ay. Yan. Bibo. Kasama pang Potok. Kabibo. pa yan. Lang, nakakagandaan ka. Nakagodo. Kasama pang paputok. Ay, Patalas. patay. Patalastas lang yan. Pwede tayo magpangkit dito. Bawal. Parang tumatagilis. Ha? Tumatagilis. Ah, napakalagas. Na, parang nagpapabayad na tubol ka, no? Hapon na kaya. Ay, Mga seryoso. walang init. Mga seryoso na sira. Kaway-kaway dyan. Malayo na ang aming narating. Uy, gogi. Tahaya isurang nagbubuwa, babaraw basaw. Tingnan nyo mga karot trip yung ano, itong ano, nakatayong kawayan, may mga nakatirang mga isda dyan. Kaya wala kaming makitang isda dito sa labas kasi nakakulong lang yun. Magbubungwit. Magbibingwit. Iwan mo na kami. Hindi mo ka bibiliwan. sabi akin pala sa kandaga. Hala, di mo kad kami kaya. Magpapalang kita. Ito, si Tito Dodds, yung kubo niya. Oh, uy, binitawan mo kami. Ayan na si Pisi. Wag lang kayong malikot. Huwag kayong maano. Likot. Ano? Umuurong kami mga karot trip. Galaw na yung kubo.
Kasama na. Di mo na nag-iiwag, di. Oh, bay dun musil nga mo puro nag-iiwag. Ay, amo. Oh, di ba? Pero pag sinabi mo, nag-iwag iya. Sabi ko noon, bakit ako? Di naman na tayo aakyat yan. Marunong na tayo umakyat. Dito na lang tayo. Di na bibi pa kaiwag. Di na bibi pa kaiwag. Hindi ka mo pa kaiwag, ah. Hello po. So, nandito na po tayo sa kubo po ni Tito Dudes Vlog. Yan, kasama ko po si GR Habi po. Angelica. Tapos si Bicolanos Vlog. Bicolanong hindi kalbo. Bicolanos hindi to kalbo. Tapos si Simplicat. Oh, tingnan niyo. Ay, parang namrubli. Akala ko naka-live. Iniisip yung pag-uwi namin. Meron po kami bisitang pamilya dito guys sa Bato. Ano yung Nanay Zenya. Oh, dito po kami mga road trip sa kalagitnaan ng Bato Lake. Nakakatakot pero sobrang happy. Napaka-happy ng pagpunta namin dito. Iniisip ko kung paano pa pagbalik. Yan. Tapos pagsakay pa sa bangka. Nagkalalari ba eh? Oh, yung iba naliligo na po. Si Jojo di makapaligo. Sapatos kaya. Kasapatos daw siya. Sponsor sa birthday ni Padi. Bakit ba na pwede magdala O, tingnan nyo mga karod trip po. Nakaready na yung ihawan ng isda. Napakaganda dito. Napakasarap ng hangin. At sa dagdag pambili ng semento. May aso pala dito. Sa bahay ni Padi. Salamat po sa ating mga sponsors. Kasi Jeremy. Hi po. Jeremy. Team Tabang. Kinontak tayo ng Team Tabang. Yan, pa-subscribe naman ng ng YouTube channel ni Jeremy, Angelica. Alaga sa kanyang mga anak. Ayan. Shoutout sa ating 1920 viewers. Salamat po, salamat. Kita tayo. Yan si GR Habi naka-live. Mainit na. Minute. Ayan, against the light. Roger, kamarigot ako sa ibog ako. Pala. Yan guys, magpakalam. Magal. Naiipit. Walang tao. Diyan. Ay, pabot ang cellphone ko. Walang sa. Yan mga karod trip, may nahuli po silang mga isda. Ako. So, pauwi na po kami. Tingnan nyo mga isda, oh, napakasariwa. Yan, salamat Tito Dod sa pagpasyal nyo sa amin dito. Maipit ang kamutin na, maipit. Oh, hapon na. Uwi na po kami. Malipat na ko yung sira. Lipat ta. Alam, mapalo kita. Oh, dyan kami mga ka-road trip nagtambay kanina. Bye-bye! Irak mga kadto ayam nagtanaw na. Oh. Kanina mga ka-road trip dyan kami. Oh. Ha? O, kamot ninyo. Ang kamuti. Kamutuan. Diyan, ibon sa mo sa tilapia.
na rin kami sa wakas. Madilim na, hapon na. Oh, shout out kay Uragon Honey. Wag na. Uwian na. Uwian na. Thank you. Bye bye. Big kid. Oh. Sararakan. Gusto ko araw ito sa bawang ko. Kasi magtatanong kung magkano to, baka papayaran kami.